Magandang buhay mga kabayani! Kamusta po kayong lahat? At tayo po ay nagbabalik sa ating channel at maraming salamat po sa inyo sa patuloy po ninyong suporta sa ating munting channel. At kung bago ka pa lang ay please subscribe at i-follow din po ninyo ang ating Facebook page, ang Kabayani Channel at Kabayani 2.0. Dahil dito, kung ikaw ay may alam, lagi kang lamang. At magandang umaga po sa kapatirang guardian sa manunsulok ng mundo. Ngayon, maibabahagi ako sa inyo mga kabayani, lalo na po yung nakauwi na ng Pilipinas, na galing ng Kuwait at nagbabalik na naman papunta ng ibang bansa tulad ng Canada, Australia, New Zealand, or Amerika. Mayroon po kasing nire-required na police clearance o tinatawag na good conduct certificate. So ngayon, maraming nagtatanong po sa akin, kung paano po kumuha nito. Actually, may video na po tayo nung nakaraan. Ngayon po ay may bago at ito po yung binahagi po sa akin ng aking kakilala at mayroon din po akong samahan na pumunta na po ng ibang bansa na ito po ang kanyang ginawa na paraan at pagproseso po dyan sa Kuwait Embassy, dyan po sa Global City, dyan po sa may Tagig. So, unang-una po ninyo mga gawin mga kabayani, ang ihanda po ninyo ay inyong bagong pasaporte. Yung pinakalitis po ninyong pasaporte. Yung valid passport. Ipa-xerox po ninyo ang data page. Yung nakikita po inyong picture at saka yung inyong buong pangalan at kung kailan ma-expire ang inyong passport. So una, yan po ang bagong pasaporte. Pangalawa ay ang inyong lumang passport. Ginamit sa bansang Kuwait nung kayo po ay pumasok or nag-entry sa bansang Kuwait. Nakalagay po doon yung entry, yung nakatatak, yung nakastamp doon sa inyong passport na pumasok po kayo ng Kuwait. Ipa-xerox po ninyo yun, yung nag-entry po kayo sa Kuwait at yung nag-exit kayo ng Kuwait. Yung nakatatak din po doon sa inyong passport na nag-exit po kayo sa bansang Kuwait. So, yung data page ng lumang passport, nag-exit po kayo ng Kuwait at yung nag-entry po kayo ng Kuwait. Yun po yung inyong ipa-photocopy. So, pangatlo ang inyong residence permit, yung tinatawag po nating ICAMA or civil ID. Ay pa-xerox po ninyo yan, yung inyong civil ID. Kung mayroon po kayong mga kopya na. Kung wala inyong civil ID, pwede rin po yung mga kopya ng civil ID po ninyo. Residence permit, or sa mobile ID. Yun. Doon sa mobile ID, nandun po kasi din yung civil ID. Nakalagay din po doon. So, ipa-photocopy po ninyo yan. Back to back para po ma-verify po ng taga-embahada ng Kuwait. So, recap po natin. Una ay yung bagong pasaporte. Pangalawa ay inyong lumang pasaporte na ginamit sa Kuwait na nakalagay doon ang inyong entry at saka exit sa Kuwait. Yun po ang inyong ipa-photocopy. Pangatlo ang inyong ICAMA or yung civil ID. Inyo pong ipa-photocopy. So dalhin din po ninyo yung mga original na yan kung kailangan po yan na ipapakita po sa kanila para ma-verify po nila ang inyong mga documents. So pang-apat ang inyong request letter. Halimbawa, nag-request po ang inyong company or inyong sponsor or kayo mismo ay maggawa po kayo ng request letter na nakalagay po doon kung saan gagamitin, kung saan po inyong destinasyon, at iba-iba pang mga detalye. Yun po ang pinaka-importante doon, yung inyong request letter na kayo po ay pupunta ng ibang bansa magkatrabaho or pupunta ng ibang bansa na kayo po ay may sponsor na bibisaan po kayo or iba naman dyan yung mga mag-aasawa na. Ayun, may nagtanong din po sa ating channel na ganyan din po bibisaan na po sa kanyang fiancé. So ayan, kailangan po ninyo ang request letter na ka-indicate po doon kung ano ang purpose. So panglima ay NBI clearance. So kailangan po ninyo mga kabayani na kumuha ng NBI clearance. Kagaya lang po sa akin, ito'y luma kong NBI clearance. Ito yung travel abroad, yung purpose. So, itong NBI clearance po na to, ay dalhin po ninyo ito sa DFA at ipa-apostil. So, kailangan po ninyong dalhin ito. Kung RAS po ninyong kailangan, ay pumunta po kayo sa DFA Asiana. Yan po sa may malapit sa may MOA. Ang bayad po yata dyan ay 200 pesos at
makuha po ninyo siguro ito ng mga 4 to 5 days kung inyo pong ipa-apostil. So, pwede rin po sa mga regional office ng DFA, magtanong din po kayo doon kung pwede po ang RAS. So, pagkakalam ko ay sa DFA Asiana sa Maynila. Ito po yan sa may, malapit sa may MUA. So, pang-anim, kailangan po ninyo magdala ng 4 cm by 6 cm na ID photo, yung picture. So, kailangan po blue background yung ID picture po natin, yung passport background, tinatawag yan. Yung 4 cm by 6 cm na size po niya ng photo. So, sabihin lang po ninyo na ganun pong sukat ang required. So, 2 piraso. So, magdala rin po kayo na extra pakasakali pong hingiin din po. Ipaprocess po ng Kuwait Embassy pag kumplito na po ang inyong mga requirements tulad ng pasaporte na bago, pasaporte na luma na ginamit sa Kuwait, nakalagay yung entry at exit, tapos yung ikama, yung civil ID po ninyo, photocopy po yon, request letter, at saka NBI clearance na apostil, ay ipaprocess na po yan at ipapadala po sa dito sa bansang Kuwait ang inyong mga requirements. Ang processing naman po ay nasa 3 linggo hanggang 4 na linggo. Kwan po yan, working days po yan ang pagbilang. 3 to 4 weeks ang inyong processing. So kung okay na po ang inyong police clearance, ay tatawag po sa inyo ang Kuwait Embassy na ready na po for pick up ang inyong police clearance. Ang babayaran naman po dyan ay nasa 5,000 pesos. Doon lang kayo magbabayad kung i-release na at makuha na po ninyo ang inyong Kuwait police clearance or ang good conduct certificate. So kung ang ibang tao naman ang mag-process ng inyong Kuwait police clearance, ay kailangan po ay magpadala po kayo ng authorization letter. Kailanganin din po ang inyong valid IDs na mayroon pong signature. At least 3 valid IDs na mayroon pong signature, at yan po ang papadala sa inyong authorized representative. So, ganyan lang po kadali mga kabayani ang pag-process ng inyong Kuwait Police Clearance, at mabilis po ang pagkuha at pag-process po nila. Hantay lang po ninyo, nasa 1 month po yan, sa basta working days. Huwag lang pong isali ang may mga holiday. So yun lamang mga kabayani, dalhin lang po ninyo ang mga requirements na nabanggit po natin sa Kuwait Embassy, dyan po sa may Global City, dyan po sa may Taguig. Magtanong lang po kayo kung saan yung pinaka-building po mismo ng embahada. So maraming salamat mga kabayani, at pakishare po itong video ito para po sa kaalaman ng ating mga kabayani na gustong kumuha ng Kuwait Police Clearance dyan po sa Pilipinas at nagbabalak po papuntang ibang bansa. Maraming salamat mga kabayani!